ito na super kakabilib ay Correct. nag-trend. O, di ba? Bakit? Super nakakablib dahil sa inyo mga kabisyo. Correct! Bakit siya nag-trend? Kasi marami nag-share ng nakakabilib sa kanilang mga kakilala, kung sino man. Pero natatandaan ko, partner, ang daming nag-post or nag-tweet ng hashtag super kakabilib yung mga nanay. Correct. Diba? Kung paano nila nagagawa lahat ng sabay-sabay, and at the same time, kulit pala yung hair, fabulous pa din. Tama. Manatiling Yan. fabulous sa gitna na lahat, ganun. Alam mo, super kakabilib talaga yung mga magulang na pagtapos lahat ng college, Totoo. yung kanilang 8 anak. Correct! Na Galing. sobra hashtag super kakabilib. Alam mo, partner, yung feeling ko hashtag super kakabilib yung mga parents din noon. Mas noon kesa ngayon. Hindi naman sa binabalit ko yung sarili ko bilang magulang eh. Pero kasi noon, partner, walang gadgets eh. Correct. So walang paraan para ipasify yung anak mo. Wala masyadong, dalawa lang ang channel. Hindi, tatlo lang, di ba? Na TV, di ba? Pero nagagawa niyang ipasify yung mga anak niya, 4 na makukulit, di ba? Nang walang gadget, di ba? Kaya hashtag super kakabilib. Eto, bibilib ka talaga dito, partner. Hashtag super kakabilib. Yung kakilala mong dinapuan ng amnesia dahil sa utang. Tama. Yung ang yabang-yabang, o kaya hashtag super kakabilib, yung best actress. Yan. Yung nangungutang. Tama. Diba? Pinatay ang lahat ng mga kamag-anak Correct. ng mga alagang pets. Tama, di ba? Alang-alang lamang sa paraan para mangutang, di ba? Kaya hashtag super kakabilib. At yun na nga, yung kasunod doon, hashtag super kakabilib, yung tinamaan ng amnesia. Yan. Di ba? Nakakaloka. Galing, no? Eto pa, partner, bibilib ka din, sabi ni Vivian Lynn. Hashtag super kakabilib. Si Manong Driver na ang lakas ng pagdinig kapag may nagbabayad, pero kapag sukli na, bingi na. Nangyayari talaga yun. Diba? Hindi, tsaka ito din sa mga restaurants, diba? Hashtag super kakabilib kung paano ang bilis-bilis nilang ibinibigay yung check. Tama. Diba? For payment. Pero, ang tagal-tagal para i-deliver yung order. Tama. Bakit gano'n lahat? Ayaw pakabig. Nakakabilib, no? Correct. At syempre, partner, hashtag super kakabilib yung mga nanay na tatay pa. O yung mga Correct. tatay na nanay pa. Yung mga single parents. Sana kung bibilib tayo sa isang bagay o bibilib tayo sa isang tao, sana yung magandang bagay na may dudulot sa atin. Alam mo, partner, naalala ko lang yung tweet na isa nating tambalinista, hashtag super kakabilib yung boss ko, na sobrang daming ginagawa, nag-overtime lagi sa opisina, kaya makapag-party, puyat, kainom, pero pagdating sa opisina, grabe, ang ganda pa rin. Ang daya, Oo, no? nakaka-irita. Yun yung mga taong masarap sugatan. Diba? Hashtag super kakabilib. Yung mga babaita na truly, kahit walang makeup maganda, yung talagang kahit walang filter, hashtag I woke up like this. Diba? Dapat ang hashtag sa kanila, super nakakairita. Correct. Super sarap leslasin ng pes. Ganyan. O, diba? Nakakatuwa naman kayo mga kabisyo dahil sa inyo nag-trend po kami today. Thank you! At sana patuloy pa rin po ang pag-join nyo na aming Twitter party. Abangan nyo po ang aming official hashtags every day. Until next time!